Harap. Spicy chicken ng Albay. Sarap nito guys. Ikaw idol kahit ito, huwag mo na isasabit, isubo mo na kaagad. Sabit-sabit ka pang nalalaman eh. Welcome to my vlog, and this is your host Boy Bicol. Ayun. Guys, bago ko umpisahan ang vlog nito, gusto ko lang po sabihin sa inyo, please do like, share, and subscribe my YouTube channel and press the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga videos. Ngayon guys, bibili ako ng pagkain. Ano kayong masarap na mga makakain nga? Mag-albaik tayo. Albaik. Ayan guys, bibili tayo ng albaik. Alam nyo ba yun, albaik? Alam ng mga nandito yun sa Saudi Arabia. Okay, samahan niyo ako guys sa aking pabiyahe. Ayun guys, biyahe tayo. Bibili ako ng pagkain. Alright. Samahan niyo ako guys ha. Ayan. Pero habang mamanayon ako, siyempre, kailangan ko mag-shoutout. At sinashoutout ko po ulit ang aming admin ng napakapogi. Sip-sip! Boss Pinoy Bike Garage Kali, may galab shoutout. Mga kamahalin. Kali, may galab shoutout po. At sa isa pa nating admin, si Mr. Jonathan Sicondes. Ayan, may galab shoutout. May galab shoutout kay Kuya Dan Timor. Ayan, kay Inday Nicolaboy Travel Vlog. At Roba 29. Idol Dukis, Kapitan, may galab shoutout. Kay Idol Kasunoy. Ayan, kay Simple Girl. Kay Ate Len Racatera, may galab shoutout Manay. Sa Family Vloggers, ayan, si Baby Ella. Hi Baby Ella, kumusta ikaw? Si Kamam Vlog. Ayan, guys, kita ninyo, sunstorm na naman. Grabe, ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin. Si Kuya Mikay, ayan, may galab shoutout. Mr. Nestle. Alaska pala. Si Alaska Boy. Ayun. Kay Idol Kagod, may galab shoutout sa'yo boss. Sino ba? Ayun. Kay Idol Turubay, may galab shoutout sa'yo Idol. Kay Saudi Boy. Ayun. Idol natin yan. Kay Kuya Palos, may galab shoutout Kuya Palos. Kay ayun. Nabasa ko kanina, hindi ko na siya nabati. Hindi ko na siya na-shout out. Ayun, si Alex Dion Vlog. Sino ba ba? Si OJ? Si Ma'am Michi. Ayun, Ma'am Michi. May galab shoutout po. Kay Ma'am Madik. Kay Ma'am Rachel. Marisigan. Kanino ba? Ayun, kay Jomong. Hoy! Mag-ingat-ingat ka dyan ay sa trabaho mo. Ayun. Kay Idol Malakat, may galab shoutout sa'yo. Kay Yutip. Ayun, kay Yutip. 59. Hindi dapat Yutip 59, dapat 69 na yun eh. Ay, baka. Ayun. Sino pa ba mga hindi ko nabati? Taas kamay, kahit taas pa pala. Taas yung pa, yung hindi pa nabati dyan. Hindi pa na-shoutout. Ayun guys, ito, Biyernes ngayon. Alas 7 na ng hapon. Yun nga, bibili ako ng pagkain. Wala eh. Para
Swerte ako ngayon, biyernes eh. Pagkalayo-layo ng aking bibilihan. Babiyahin ko na 22 minutes, papunta lang yan doon. Sa bibilihan ko ng pagkain. Ito guys, papuntang biyahing Damam. Itong lugar din ko. Ito ng Dubai. Itong kalsada na ito. Rice Road. Yung kabilang kalsada, yun naman ay papunta ng ng Jeddah. Rice Road ganyan. Pero pagdating dun sa dulo, Jeddah Road na yun. Ayun guys, ang luwag ng kalsada. Ito pag Biyernes, tsaka Sabado. Ang luwag ang kalsada. Mamaya pagbawi, hindi na ito yung nadaanan ko ito. Hindi na doon sa, kahit hindi na doon sa kabila ako dati babalik. Ibang daan naman, ang dadaanan ko. Yan, restaurant Indian Island. Dito ko guys, dinadala yung itong service, pag pinapa-service car ko ito. Yan, kabila. Yan ko siya dinadala. Pag kailangan ko service car. Yan, magpapatison, meron ako ipapagawa. Doon ko pa dinadala. So siya na kayo guys, mabili naman ako. Kasi walang paghawak ng aking cellphone. Yun, kakaliwa tayo dito. Yan. Sa mga lahat na hindi ko po nabate, na-shoutout. Sinashoutout ko po ang buong Team Repsil. Pasensya na po kayo, matanda na yung lolo nyo. Kaya ganun na lang. Pero pag susunod na maalala ko rin po kayo. Yung humps. Yan dati, nag-deliver ako dito sa Danog. Danog po yan, Danog. Yan. Nag-deliver ako dyan dati. Sa Danog. Yan, itong hotel naman, hindi na ako nag-deliver dito kasi sa bodega na nila ako nag-deliver. Ayun, medyo malapit-lapit na tayo guys. Ito yung MRT train nila dito. Hanggang ngayon, under construction pa. Pero mabilis na nadama siya. Stop right again. Ayun, Pamini. Ito guys, nag-deliver rin ako dito sa Pamini na ito. Ayun, Pamini na. Nag-deliver din ako dyan. Nag-display ng mga items namin. Product of Almona. Alawa Tahira. Ayun. Ayun na guys, nandito na ako. Ayun guys, oh. Si Albay. Ayun guys. 25 minutes pa guys. Ilan ako para lang maka-order dyan. Sarado yung para sa ulo. Kaya hanap tayo naman para tayo ng ayos. Ayun. Okay guys, papasok ako sa loob. Ito guys, yung ating resibo. Grabe ang ingay dito. Ang daming tao, maingay.
Tapos na tayo namili. Dito na tayo sa labas. Yan. Kung makita na yung aking pinamili, nandyan. Dami, no? Ha? Ganun talaga. Wala akong hilig sa manok eh. Oo nga. Okay guys, pasok na tayo ng sakyan. Ako lang pala, hindi kayo kasama eh. Pauwi na ako. Grabe, sobrang init guys. Oh my god. Tapos tayo para maganda lang. Ayun, pauwi na ako. Makakain na naman ng manok. Yun muli, sinashoutout ako sila Ma'am Sophia Perez. Ayun, kay Lolita Dano. Kay Kuya Bing TV. Ayun, sino pa ba? Sino pa ba natin mga kasamahan? Si Kalakbay ka na daw? Parang nadoble ka na manoy ah. Diba? Okay lang. Ito guys, pagka grabe, nagliba na yung mga ano. Maganda. May nakaharang na malaking karton. Ngayon, tinanggal niya at inilagay niya sa basurahan. Wala, napakagaling. Isa pong napakagaling na tao. Yan po ay isang Pakistani. Meron siyang concern sa daan. Magandang tao. Yung pinutularan tao. Ayun guys, pagka gusto nyo magpa-deliver ng grocery, yan, punta kayo sa sa Pandaklik. Pandaklik.com. SA. Yun. Click nyo lang doon, tapos makapag-order na kayo ng pagkain. Guys, may karin nga yung sa taas. Kailangan dito sa stoplight, pagkakaliwa ka, kakanan ka, kailangan mag-full stop ka muna. Tapos saka na mag-go. Pag hindi ka dyan nag-stop, tuloy-tuloy ka, sigurado ka, may camera ka. Pag may camera, may artista ka nun, di ba? Yun nga lang, magbabayad ka. Magbabayad ka ng 300 yata. Bilihan ng mga damit dito guys. Mga construction supply, ganyan. Uy, may McDonald's. Ang totoo lang guys, nung nagkaroon ng Albaik dito sa Riyadh, Saudi Arabia, humina talaga yung McDonald's, KFC, Jollibee, humina talaga. Wala pa nga na yung Albaik, walang dine-in yun, puro take out. Kasi totoo naman talaga na mas masarap yung nila, yung luto nila ng manok. Makita niyo guys, yung pula na yan, parang aeroplano. Yan ang tanda kasi ng airport. Kita niyo yan, yung pula-pula na yan, ang ganda no? Kala mo banderita nila yan, pero yan yung yan yung airport. Airport. Kaso hindi niya makita. Nakalikabok na naman. Walang tigil. Magdadalawang linggo na. Kung makikita niyo guys yan, sa unahan, live, di ba? Alikabok po yan. So, yan o. Makita niyo yung beach. Lakas ng hangin. Dapat takbo mo lang dito, 80, ganyan. 85, ganyan. Kasi minsan may dito, may camera.
Kasi nililipat-lipat nila lang yung camera na yan. Minsan dito, dyan sa kanto na yan, dyan nilalagay camera. Dito po tayo sa Kibyang. Alala nyo guys, may premiere siya, sabi niya nasa Kibyang siya. Ito po yun, si Seth. Ito yung sinasabi niyang Kibyang. Medyo mahaba po ito. Ito lang ko lang isang per 100 meters siguro. Yan, ito po yun. Yan. Ito po yung daanan ni Sek. Pupunta dun sa hospital na pinupunta ng alaga niya, pasyente niya. Guys, kung makikita niyo yung stoplight, sa taas niyan, may camera. May CCTV. Makita niyo yung stoplight. Yan. CCTV yan. Pagka yan, napicturean ka niyan, sigurado ka. Hayahay ang light mo. Bayad ka. For example, sumasahod ka lang dito ng 1.5. Ayun. Kahit 2,000, sabihin natin. Tapos yung nakameraan ka. Kung makita niya, may camera. Yan. For example, itong cellphone, hawak ko. Makukunan ako ng camera niyan, mga idol. Alam niyo ba, magkano ba ang bayad ko? 300 yan. Salamat ka lang ako at may private ako. Meron akong stand. At least hindi ko hawak yung cellphone ko, diba? Sigurado yun, 300. Ganyan, naninigarilyo ka. Huwag ka doon. Pagka na camera ka, nabidyohan ka, bayad ka 300. Naninigarilyo ka. Kasi bawal guys. Sa hindi ko po nabate, pasensya po kayo. Kaya binubuo ko yung pag-shoutout ko na lang sa buong Team Repsol. Diyan ang aking mga pinamili. Yan guys, dalawa to, titirahin na natin to, mumukbangin natin to. Harap spicy chicken ng Albay. Sarap nito guys. Ikaw idol, kahit ikaw, huwag mo nang isasabit, isubo mo na kaagad. Pasabit-sabit ka pang nalalaman eh. Sana maubos ko to guys. Ano, coleslaw. Kain tayo. Ako lang palang kakain. Sarap. Ang pagtinda to guys, walang tubig-tubig or Pepsi. Guys, hindi kinaya. Isa lang naubos ko. Grabe. Sige, para mayroon pa akong ulam mamayang gabi.
Ano yan guys? Ayan guys, unta. Walang ganang kumain. Ito may natira. Ay, salamat. Busog na busog ako. Grabe. Spicy po yan, spicy. Kaso wala na, punta na. Aso na lang yan. Ibigay ko yan sa alaga kong aso. Na si April. Hanggang dito na lang po. Uli, magkita-kita tayo sa susunod na aking vlog. Salamat po.